So guys, nandito kami ngayon sa may Mount Zion Adventure Park sa may Lagit, Padilla, Bugalyon, Pangasinan. So samahan nyo ako, ikutin natin yung loob ng adventure park na ito. Ma'am, good afternoon. Ano pangalan nyo, ma'am? Rosemary po. Rosemary. Ma'am, patingin nga nung ayun ang tawag dyan, yung mga menu ng resort. Ayan. So ito yun, entrance fee nila 50 pesos. So pag mag-ocular dito, ma'am, 50 pesos talaga. Opo. So ito yung mga fees. Ayan. Entrance, ATV ride, airsoft, campsite, pool rate. Ayan, so may pool rate sila, guys. So okay naman yung swimming pool nila, yung kiddie pool 3 feet, yung adult is 6 feet ang pinakamalalim. Ayan. And then meron din silang cottage rates. So very affordable, guys. Kung gusto niyo lang picnic table, good for 6. 4, ayan, 4 packs, 200, 300, 600 and 800. So bago kayo pumunta rito, guys, dadaan muna kayo dito sa information and then magsusulat kayo ng pangalan ninyo diyan. So yun. So uwi na kami. Ayan, so maganda yung lugar, guys. Very anong tawag rito? Accommodating din, tsaka very ang ganda ng ambience, oh. Very nature, ayan. So shout out doon sa nag-fire ng sasakyan sa amin. Ayan. Kung sino ka man, thank you very much. Ayan, so punta tayo rito. Ayan, sa Mount Zion. Ayan. Ma'am, thank you. Thank you po. Okay. Ma'am, may overnight ba rito? Campsite po, sir. Campsite. Opo. Yung mga tipi po natin, sir. Tapos pwede mag-bonfire? Opo. Kayo na magpo-provide ng kahoy? Opo, sir. Okay. Yung swimming pool? Until 10 p.m. po. 10 p.m. Night po. Anong oras ang umpisa niyan sa hapon? 5 po. 5 p.m. to 10. Okay. Thank you. So dito, guys, meron silang firing range. Ayan, oh. Okay. At saka ito yung ATV rack. Kaya kanina kakagamit lang namin ng ATV. Right. Go! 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 Yahoo! Be careful, Tatay, by your camera because your salmon is right gonna break. Go! Oh, God. Another turn. Let's go! Let's go! Let's go! So sisilipin namin yung swimming pool. Yan. So lakad lang kami ngayon, alay lakad. So Mount Zion, meron silang archery, airsoft game site, swimming pool, and Santo Niño Grotto. So yan, meron silang mga arrow. Ayan, so ito yung mga kasama ko. Si Mamo Jane, Mama Jo, ang aking may bahay at ang aking dalawang Junakis. Hi muna, hi, hi. Hi. Hi, vlog! Ayan, so sisilipin namin ngayon yung kanilang resort o yung swimming pool. Bago lang to, last year. Ano slide? That's fine.
pool nila may slide. Yan. Hi ka. Hi. Hi. Tara na, let's go na. Bye-bye na, bye-bye. Bye! Bye!